We still have apple there in the house. Divided by 1361 para makuha ang kuan times 2,000 16 man siya nakato kay 1345 mas barato siya diba? Ito mo ng 1. Paggawas mong talam ng ligo? Ipagawas na ako. Wala na tayo sabon to dito sin. Isa anar na lang to. Sabon panlab ba? You go to SNR, Edan.
duha ka resibo. Ang usa. Do not video me. I don't like. Okay. I will remove. Hold me, hold me. Here only. Hey, Dan.